Kuya, crush mo ba ako? Ha? Bakit? Sino ka ba? Kasi nakikita ko sa mukha mo, may gusto ka sa akin eh. Ang lupit mo. Kagigising ko lang. Sasabi mo. Eh bakit binigyan mo ako ng bulaklak, tapos binayaran mo pa yung nagbigay sa akin? Hello ate, excuse me. Hindi ako yun. Nandito ako sa bahay, oh. Dito ako sa kwarto. Kagigising ko lang. Sasabi mo. Tatanungin kita, kuya. Mahal mo ba ako? Oh my God! Ay, yawa ate. May asawa na ako. Pag hindi ka tumigil sa pinagsasabi mong ganyan, pag ako nakulong, bahala ka. Lagot ka. Lagot ako sa asawa ko. Eh kasi nga, sabi mo sa sulat na binigay mo sa akin, mahal mo ko. Ang gulo-gulo pa nga ng sulat mo eh. Mabilisan mo lang ba ginawa yun? Anong sulat? Anong mahal? Pinagsasabi mo. Sabi hindi ako yun. Nandito ako sa kwarto. Kagigising ko lang, animal. Uy, kuya, aminin mo na kasi may crush ka sa akin. Ang kapal mo, yawa. Ako may kasayo, may asawa ako. Inamin mo na nga sa kaibigan mo na may gusto ka sa akin eh. Tapos magsisinungaling ka sa akin. Ay nako, maghanap ka ng ibang bibiktimahin mo te. Sa panahon ngayon, hindi kami nadadala sa mga magaganda.